Yo, what's up mga kalikot? Good morning, good morning. So for today's video vlog, bigyan ko lang kayo ng kunting idea sa pagbabattery operated ng ating mga motorsiklo. Yung mga primat, primary type na motorsiklo, ko co convert mo into DC operated. AC operated, convert into DC operated. Diyan na karamihan, uh, pag mong convert into DC or battery operated, ang nasa isip nila is yung pwedeng gamitin yung CDI is yung panglipan 110 yung 4 pin uh, tulad nito ito itong CDI na to is 4 pin panglipan 110 so yung uh, iba uh, kala nila ito lang yung pwedeng <laughs> gamitin yung CDI so pwede na tayong gumamit mga kalikot tulad itong CDI na to pang wave 125 uh, DC operated din tong CDI na to pang wave 125 4 pin nga lang, mga pagkaiba nito is baliktad yung polarity or positioning ng kanyang mga pin. And, uh, wiggle wiggle yung ating camera. so, <laughs> Kung dito sa Lipan 110, uh, dito, baba, bandang kaliwa, is yung ground. Or negative. Tapos ito, bandang kanan, is yung positive or yung nakakonek sa accessories wire ng ating motorsiklo. Samantalang dito, sa pang wave yung bandang kaliwa, baba, ito yung nagsisilbing positive or yung nakakunik sa accessories wire ng ating motorsiklo. Yan ito, bandang baba, kanan. Ito yung sa ground or negative. So yung dalawang taas, dalawang pin, so same position lang yan yung panglipan tsaka pang wave So dito yung koneksyon ng pickup coil or pulser or trigger, timing. So yan, maraming tawag sa mga pulsar. Tapos dito yung ignition coil. Dito rin. Ah uh, pareho lang naman sila. Pulser or pickup coil. At dito bandang kanan taas, ito yung ignition coil. So pwede rin kayong gumamit, mga kalikot ng ito, 6 pin. Ito ay DC operated din na CDI. Si so sa mga ris ah ris, ah, rusi. Rusi na motor tulad ng TC 125, TC 150 at yung bagong labas na TC 175, uh, rusi macho TC 175. So mga DC operated na yun mga kalikod. So dito yung dalawang natitira na yan. Uh, dalawang nakahiwalay na ito. May dalawang pin yan. So dito. Sa bandang baba. Ito yung nakakonek sa ating axis yung or yung positive. Ito. Tapos yung taas. Yan kung lalagyan mo ng kill switch. Ito. Ito taas. Kill switch. Then. Dito. Sa apat na to. Itong dalawang baba. Ayan. Ground. Kahit pagsamahin mo yan, ground lang naman yan. Ayan. Or negative. Tapos dito, yung dalawang taas nito, yung bandang kaliwa, taas. Ayan. Ito yung sa pickup coil or pulser. Tapos dito, kanan, bandang taas. Ito yung sa ignition coil. So, ayan. Pwede ito, tatlo na ito, uh, gamitin kapag nagkoconvert tayo battery operated or Uh, easy convert into DC operated So lahat ng mga battery operated na CDI Pwede rin pang convert Basta alam mo yung Polarity or position ng bawat uh, Pin ng CDI So may nakuha na ako dati Nag convert na ako dati uh, CDI ng Sporty Tsaka uh, Rider na mga battery operated So Convert ko sa uh, Nag convert ako ng T-Max So yan Naginamit ko is yung pang Sporty Yung mga battery operated na yun sila yung kaso nga lang, uh, before pa yun, hindi ko nagawa ng video tutorial. So, gagawa din natin video tutorial, paano gamitin yung mga ganun na CDI, na pang-convert natin, para maging disoperated yung ating motorsiklo. So, yun lang, uh, kunting idea lang mga kalikot, kung gusto nyo mag-convert uh, mag ng AC into DC operated. So, yan uh, sundin nyo lang yung bawat uh, wirings So, yun lang mga kalikot, uh, sana nagkaroon na naman kayo ng kunting idea, ang kunting tip, yan, regarding sa pag-battery operated ng ating motociclo, na hindi lamang panglipan 110 ang ginagamit sa pag-battery operated ng ating motociclo. So, yun lang. Uh, thank you, thank you.